Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan. Gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Cogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Hello mga kapanyawan, sa magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman po dito sa ating palatuntunan hatid sa atin ng SED Marketing. Ako po si Mr. Panyawan at nandito na naman po itong ating palatuntunan makapagbibigay ng dagdag kaalaman sa inyo at patulong sa mga meron pa pong mga iniindang karamdaman dyan. Ang ating pong palatuntunan hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa ng ating mga produktong totoo pong napatunayang maganda, mainam at nakakatulong sa mas magandang kalusugan. Ang ating palatuntunan mga kaibigan ay hatid sa atin ng SED Panyawan Plus Mangustin. Nasa job po talagang ginawa ng SED Marketing para makatulong. Ito po yung tinatawag nating cure-all na uri ng kapsula ng SED Marketing dahil napatunayan na maganda talaga ang idinudulot ng pagkakakombinasyon ng mangustin at ng panyawan herb at pati na rin po itong ating luyang dilaw. Alam niyo po ba mga kaibigan, ang SED Panyawan Plus Mangustin ay nakakatulong po ito lalong-lalo na sa mga kaibigan nating meron po mga problema gaya po ng mga cyst, mga bukol-bukol sa katawan, may bukol sa suso, may bukol sa matris. Nakakatulong po ito na maibsan ng problemang ganyan. Sa mga kaibigan din naman natin na meron pong pagtaas na kanilang sugar level, tandaan din po ninyo na ang SED Panyawan Plus maganda po para po sa pagtutulong sa pagpapababa po ng ating sugar. Ngayong araw na ito mga kaibigan, pag-uusapan po natin ang mga ilang pagkain na maaaring makapagpataas ng panganib ng pagkakaroon ng cancer o yung tinatawag po nating mga pagkain nakaka-cancer. Ito ay mga naprosesong pagkain, mga pulang karne, gaya po ng tosino, langganisa at kung ano-ano pa. Mga pagkain pinirito, hatid din ito ng matinding problema, lalo-lalo yung susunog, ay mga pagkain mataas na makapagdudulot po ito ng risk ng pagkakaroon ng cancer. At yun dun po mga pagkain na matataas sa asukal at tinatawag na pino na carbohydrates. Ang mga inuming may alcohol, delata, mga pagkaing may kemikal na preneserba na nakapagpapataas din po ito ng panganib ng tinatawag nating cancer. Yan po mga kaibigan, narito po ang mga pagkain na dapat nating limitahan. Unang-una rito itong tinatawag nating mga processed meats o yung naprosesong mga pagkain o processed foods gaya ng mga bacon, sausages, hotdog at ham ay naglalaman ito ng mga preservatives na nagiging carcinogens sa ating katawan. Yung mga sunog o kaya ng sobrang pritong pagkain, ang pagkain naman ng inihaw o kaya naman po pinirito na mataas sa temperature ay lumilikha ito ng tinatawag nating HCAs ay isa rin itong masasabi po nating carcinogen. At mga pagkain din po naman na mataas sa asukal at pinong carbohydrates. Ang mataas na konsumo ng soda, matatamis na inumin at puting tinapay ay maaaring makapagpataas ng pamamaga o inflammation sa ating mga katawan. Ang alak din po naman mga kaibigan ay nakapagtala na rin ng dahilan para magkaroon ng cancer. Ngayon mga kaibigan, kapag tayo po ay gusto makapag-prevent na magkaroon po tayo ng problema sa cancer, tandaan po ninyo mga kaibigan na maaaring makatulong itong ating SED Panyawan with Mangustin. Napakaganda po nito dahil ito po ay puro at ito po ay may prutas. Ang mangustin ay nakakatulong sa pagpupuksa po ng mga maaaring maging dahilan ng pagkakaroon po natin ng cancer. Kaya po gusto po ninyo magkaroon ng magandang kalusugan, huwag pong kalilimutan na meron po tayong SED Panyawan Plus Mangustin na makakatulong against po sa cancer.
Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Cogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.